na 7-Eleven. Ano? Oo. Oo. Alas 6. Alas 6 dito na kami. Tara. Helmet. Ano, tamawaran na niya. Sa iyo box Diyos to. May mga kumakain. Ayan po, good afternoon mga kaparing Jason. Araw ng Webes ba ngayon? Araw ng Webes. Kahapon birthday ni Bayaw. At napag-usapan namin Bayaw na pupunta kami kay ano. Ngayon na yung araw na puntahan ko yung kainan ni Diwata. Yan. Time check natin ay 5:22 ng hapon. Sana matonton namin ni Bayaw. Habang nandito yung motor lang kami ni Bayaw. Let's go. Let's go. Si Ami di makasama. Ay, sorry naman sa itsura ko, madaligo na kasi. Alright. Yan, let's go. Turasan natin kung anong oras tayo makarating doon. Kasi malawak pala yung Gentry. Sabi ni Bayaw malayo daw. Yan. Let's go. At yun, bago natin simulan yung vlog na to, at sana panoorin nyo yung vlog hanggang dulo. Yun. At mahanap natin si Diwata. At mga nag-aabang sa vlog na to, matagal ko na ang gustong puntahan noon pa. Si Ninimbi na puntahan na natin. Yung sinasabi kong si Diwata ngayon pa lang mangyayari. At sana nandun nga, matuntun namin at sana nandun. Siya mismo yung bantay. Yan, sana panoorin nyo hanggang dulo. Pasupport po sa vlog na to. Yan. Love you all! Meto na kami, Mi. Palis na kami ni Bayaw. Yan, ano na. Reset. Tara. Nahanap ni Bayaw. Ay! Start na. Time check natin 5:26. 5:26. Tingnan natin. Ilang minuto. Dito na kami sa labas ng subdivision. Shoutout sa mga viewers natin dito sa Cavite. Sabi sa Banggaan no? Sana walang ulan.
in this house of cards. In these lonely hearts. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the Pala yard. to dinanan. Traffic. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Nag-e-bike ka kasi sa main road, traffic. Maybe nothing nowhere Daanan na. ever was that okay. Sayang, hindi makasama si Ami. In this house of cards. Mga prutas. With only hearts.
Pasong Kawayan, Barangay Hall. May Barangay Hall, Pasong Kawayan. Entry. Yan. Mga Finland. Oo. Intersection. Pasong Kawayan. Gasolinahan, oilan. Lubak. Oo. Intersection. Ha? 11 minutes? 11 minutes. Bago makarating. $5.26 kami umalis doon. Oras natin ay 5:48.
na, nakikita ko na. Sana yan nga. Sana tama. Mali kami na nasay. Ano, 7-Eleven. Sana ito na. Sana ito na nga. Sana ito na nga. Tignan natin. Nahanap pa namin. Beef Paris. Madami pa ng parisan. Bakit ano nga yun? Kasi hindi siya yung bantay. Oo. Ano natin? Yan yung lugar niya, ano? Baka hindi siya yung bantay. Sayang pagkakataon. Time check natin ay 5:58. Sana tama yung tinuturo sa amin. Ano? Eh, tama yun eh. Tanong tayo. Yun na sa Mangga, tama, Alpha Mart eh. Alpha Mart yan. Yun, Alpha Mart eh. Oo. Ayun o. Tama, yan o. Yan nga. Yun nga, wala na ito eh. Tama. Ayun o. Baka mamaya pa siya. Tama, yan yun eh. Tama na iba. Dito na kami. Dito na kami sa area kasi. Dito na kami. Saan ka pa na? Tama. Na 7-Eleven. Ayun o. Oo. Oo. Alas 6. Alas 6 dito na kami. Tara. Helmet. Pero nakamaran na yun. Sa'yo box Diyos to. Sabi o. Ito. May mga kumakain.